Maori. Aya, punta pa na ni kaka Maori, ano, busmay na ko mi kanti kaya bayo. Kain tapito, yon, pande bayo. Kam na pa ni Maori. Aya, ya, pun na nga di, pa na ni busmay. Ni Kimeli, di pa na may duro, busmay kami, yun di, meron na rin tayo kayo. Sa kinabi maning nga kaya, tadi raw mani ra kya raw ni tayo, kain to grupo na ni na bigini po, ari ate me to an raw ni na yun de arapora yun de tayo. Si sa busmay na ben kon de tayo, ari na ko na ben nga panaya, ano po na po, ando na desipang ari asan. Ari na tayo kinagina ko ilan di tayo kayo. Ya, kakamauro ko na ben ko ne, ko me to nungura lagi nam radio. Kita pare kung ura may ay kuto kayo anam ka, kuto yo ando bus, kide truck, kide ra de biom ni mo na tayo. Ya kami ulo ko na benta pare ko kung orama yay. Kuna me ulo na penon te tayo di kayo. Ika me ulo ko na bang kuya de ko meta ko yon de live de Facebook at de YouTube. Kuna me ulo na be kita pare kung orama yay. Isinan ko ni kinibas, isinan ko darawa. Kuna me ulo na pare ko mena yay. Ay bugin na mi dong ko sero kung kay narakay rawan ni bong. Arakate buinan tayo di. Arakate buinan tayo di ni pora ulo de teka. Ay po si awari kita tayo di imin na yo. Ero ko na bento kina. Te porau ino de terra ngai remang kami kain tabiton te ai mana sinarin na ko ino ndara ara kada buina ni bong ni porau ino de terra sina kata buat jawo wari de teta bode ko mena yai teta bode ko meta ko me yai o ko ngora me yai sina kata buat jawo wari de sina rita ki masuara imana sinarin na ko ino jawo ya nang kahawa kay sabu beragi tetar tamera Joshua sinaboy ko, sikay tao ko, doy natin meron tayo di kayo, kay sukuran ni mga diging ay na bakain na. Sikay tao ko diyaso, bugin nam kakawakin na ko ila timeto. Ang tiyawa ayo, tameran, yun tayo di kayay, sa mga benin na bendo ko, pasin mga kain na benin, puro wagin na amtea ka, yun tayo di kayo. Sika ko way na panasim ngay da, siya kita umetam. Stimeto, ni kaiduan tayo na ko, ni buren tayo na ko diyaso. Sa busi ko, kuna, nanuang ay da, busumay da, ani kaparayera pure. Busumay na panas may kaspong ay metam di tayo. Roni dan tami merodi, kay di na inun namtea kasi na prowakin tayo, penangan nila to ko ng nota ni may tatay tamer. Sita taro ibugin to wari, inateakin namtea ka na ko ilan tayo. Sabu busi ko, kuna kamaka tami merodi na ko na, pena ko nang teakin namtea ka metenin ko ria, temerung ato kora-kora, ang teakin na nako na numem kantaning. Kakapayere tamera basta busi ko, may mo na yun karo kotokin. Karo yan na makurito wari buaka kare na ko na ni kakiribe aron ng oray kinan namtiak. Pai kaya taron kani ko iron Kristo Yesu. Amen. Aya, sina busumaya kante to grupo na rin may bigni beu, ari araw ni tayo kayo pa anang akunaya de, mo ni kunaya to koran na ko lang tayo. Aya kante grupo na rin may bigni beu, sa busumay kami nako mo may kay pakandang panami nebo ni kagugi iyon de ara katubina tayo kayo monte to agin tayo kampesin na ba sa sumayin kami nako pumuy kay kampesin na ba ay kaya punta bin kakatauro kunaya kande to grupo na may bigni beu ikaw rin kong kuya de ko sila king gebong ada ko tabi kan sila gebong dahil kayo nakanak wagi kaya kanam sila kaya de ko tabi yang gebong ay de kakani ko ba yung andige ungum matatam nam sila kaya de tabi tabi yan nanom ko tabi yang gebong ay rara pa
Siya bu sumayiri kanje to grup nani kay na kumoy kay pa anangan nira kunay to koran nante kampesin dapo.
Era pa de kuna ya kan poni kere kan pikir beu wari asan kana kono ko len tadi kayu kan pikir beu era pa simen ai kai sinan ko ni ngabong John na bayu sa gineran ni me akaro ni ko siri dia ki wakanga iduang ai John na bai simen ai kai ni ngabong sinakita na temen ai kampe sinda pa ya ni kuna mi ya ka uringi ra te bayar ni ka kawa kina ko ira nabusi yang kan te guru bunane ne towana may kurobu ke ba akira ke wa akana kona pe kuna itu koran na bena ko minda yo te kurobu nani may kurobu hey I stood in the courtroom. The judge turned my way. This looks like you're guilty. Now what do you say? Your Honor, I have no defense. My chains were broken. I felt born a king. The moment that nothing walked in.
Araba panaya mane kay. Anda ba ni panami? Nang panaroy tayo mane kay. Ay, wala de round din dahil kayo. Sinangkan ako kapan din ko. Ayan ako na biyangkan ni sisilagi. Na kaya kaya. Sisilagi na kaya kaya. Kain di kurbu, kain bikin beu. Karena kamu konan na bendon yang tayo. Sinakan ako di team song. Di tayo ayan ako na best. Sisilagi na kaya kaya. Kabel sila ba? Sa kira-kira ako muhay kay. Hey, hey. Ay, rekorek sa kira-kira ako muhay guys. Sa akan ako kapan din ni team song ibigin di mo tayo yun, di monitor. Ay, kaya tabi ni kakatawro iya kain di to group na rin di to kwaya. Di kan ko ka di nakatanwa tayo bugin di Sunday ay may rayo ina yay tiri yon to kuka. Ina yay tiri yon to kuka parents. Ano ko na ni kasiya ungum ada kosan di kirom ada yasan di kirom bugin berugin di rapatan di marag di parents. Kamu sinap. Sabu sumaya di kain di to kwaya kaya tabi norong. Just. Test. Test. Test.
Thank you na Yesu. Thank you na Yesu. Pasinda ba kam pa kanya kwaya may bikini pe kurubu ari kamakana ko dim song dayo. Kam pasinda pa. Ini wag daw ya si bundiya inda thank you na Yesu. Tira kan Yesu ari ko ngwe ari dikirum na ko takarwaya na ko yakya urwa kinanoya.
Yesu na musu, takin na yoni meong, takin na isuta ni kaway. Tetabu, are ko konan takin na Yesu, takin na takarway. Kampesin dapa. Dari wa malu sinang ito wande, kaya kan sila tayo. Sina tataron. Imanya sina ongora, kaya kan sila tayo. Sa pagparagin taron, tetabu ko menayay, sa katabuat siya wali kaya sa tataron. Siniboy ko sikay daw ko tamera Yesu. Ditayo. Sero kon jawa are sinang ongora yay kaya kan siraki. Akia amena inanura Yesu. Sa busi ko Yesu. Pakuna kay sagi nanor. Awan busumay da pana simbay kaspunga da metam tayo. Kuna kaparay rabure, awan nan wangay da tamera sa busi ko. Kuna raoni dan tami merori. Ay nakunan ni mena irora ani kay di da nunam tia kan nang hiya to kunan nota ni meta tayo. Sa tataro di kibugin te wari na tiyakin am tiyakan na koilan tayo. Kuna kakapaya tamer. Kuna ngan na tinin Korea atau kuna ta karway am tiyaka na kuna numem kantani. Roni da memon na yun karukwat kina sa anak ko milon Kristo Yesu. Amen. Ay, era ba sina busmaya tarataki ang iroy na nakumuhay kayo bugin kaya kan sisiraki. Ditay di kayo. Korapa. Ayo, puno panawri ki ya kawaton. Kamawri na ko mira ko rin dahil kayo kung napanin mawri kain tapito. Mawri kain banda ya ba? Mawri kami ya kamura yon radio yon FM 89 de dahil kayo. Panahon naman kamawri at imeto na ko kami ya kamagito kin nura na memata ko yon na Facebook live yon na page ani Adventist Hope o yon na para YouTube page ani Kiribas Hope Channel. Sinawagin ako, aras sila, sito ko na aras sila kaya kausing kipong, ikarabato sila kyan ba, kanga di, iti ba nga takauring doon na nga kami, minta batay ako naan bustayan doon ko ikarang ng mais, ante batay, sa mga kunaan ng mga kuya ikin. Tayo nagi, di sila kintay di kayo, pa kangay, ikuwawa nang ito ko Yesu, unti naman kayo na iyo, at tibetempa, wapi man ang mawa, buwat ang mawa. Ayo, ito nung ano, ayabos. Kami mi ayo ge ay karaba ko de sa sila ba ayo to pa ya pun ko nando ko arang ni mais parang seto me matyo na pa ge sto matyo na ba mais no ngo ka ko nan kos dapat ako nan kinuya ra kanta ni ngayay man naron narsasan an marurwagin na sila mga pun kaparan ako na ko ndegin ngabong inanundayan kan kinayan no kini Yesu erang kakawak Ngar ko tebong are na mga bunda ko na payete ko ngoran te yari ina de putaw ye karawan de wak o na ko the king an kan wan riri kay mayda na pun papa na royen an manda tayo nasi kaparata utan na tapayas kunan an tekin na ngenes madesirak te bayari an mata ta baro ko ni Yesu tekin na kin para batis sa iran tebong pakampon na tanabong tuwe penaro ko na yaron te sa iran tebong ngana ka nga yeraw tiya bon mew o ani naro ko ri yetimete ya ke ta kiro kona na yeron temera ke nari ringa na isu ati ni abigo ko o na pon na ki kona ndabi mewiya na kamaki mena no tero tari pa enoin kami ay tebongari na yeron tisaira tebay ayo ang kakawak enaki oy na tebongari ar tetok ke tetay naro ko ya Yesu na yeron tisaira sinakirayak sinariyay ndawroy awan tebay kakawak Nangayakam na kamarurungin kami tantani. Pagkamagyata ano na ako mayayami uya. Itayakin na ikay, diba para? Sakyata, tayo na ako mayayara uya, ari Yesu. Nakamata ka sa tawa tayo kan Diyos, pangkayakaman na tana tayo sa irano ko. O kamarurungan tantani, sukaw uruan na naus. Nangayakam na katayan ng imi. Pari na ko na sintiyamat, diyawa na kamtagin na nami. Payakiro ko yay. Inaro ko tuya, detay sa puntang kikanta ni ngay. Kanaro no pasakanta ni ngay bayakotak enang iro ko ni ngabong. Kun wapi man mawan debetemban dili gayo. Ani nga sa atay. Etay nagikay sinaki atay. Mas sinatawroy pasinagi ka kuban ako gi. Detay ari ko. Anta pa yan ang kakawak. At tapon na po kinaswangi na daw ba. Sinagi atay mo para ba sa atay. Ano na, iko na niya po na pero sa katay nang nisabon ka mewran ka kinanoran tiyon na tayo baka na yapon kando ko na paningabong. Saray din na pananoran. Ngayon, ayo ito ba yarang kakawag ito, inanon tayo kayo. Sa tayang kaya, tayo kinagpanang ito, kung tipitan pa, huwag manimawa. Iya kiro ko pati sa irapas, tapo masatay, sa suwang kaya nang ito. Nakarawan ano ra, nanataya ka tiya suwagin, ito ko nataya ka tiya,
Yesu ayo benda betul. Papi mawa ni mata yo tini pi mono ma akia ayataro kon tapongari metiawari. Awa kita yana bana na ni karawa. Oya kita ya tenas. Napusita tama. Amen. Raw yaki konan mga parents siguro gi ni kabuburari gi on yo. Yarang basinta wa yo baya bandagin akia ayata tapongari metiawari. Kanaro pa ko tiyakin diyan na bayo saking ayo ba dabay bara. Bandagin na akia ana tatiawari. Pati aswa yang ani dati tayo ng kakawag pa sinariya in Roy. Every moment of the day. Tayo na inanon meura sinariya in pahin na Roy. Amen. Ay ito pa na tapay eh. Ikaswat yaso pa sanatay. Datay ay. Punak ya tinurong wa yun maginak. Ayo ya kakayan din internet. Kakayan din mong ayo pa na ba yay tapay ya kakiruya tinuro. Ya katak. Punak ya tinurong wa yun maginak. Dahil na kay credible news. Akyat the news credible. Credible yun. Ako na nung maginaginda mo ngayon, yung tekan. Ang kuya kamatuwa, ang kuya nang ito, takawag, tibitimba, wabi man mewa. Ito yung nagayo doon. May ay tinurong, abusin akong kayo on social media. Kati at yan na yara baga the rapture. Bantibitimba, wabi man tinuwan ako nung wabi man mewa. Ang kuya nang ina ko na pati, bayay kay, inanon data yayo. Sina mga pun ka para ako the rapture, matakawag, pasinanurya pa. Diba yasi tabo kaya? Ako. Kaya bari ka sisilag, bari ka tawo na batukwa yon to rapture. Tiyan na yara ba? Are, ko po rin na ibo ko ni kayo, itong kami mo nga boom. Ano pa buha ka boom? Uta kita ba? Uta kita kaya ko ro. Ay suko. Are teman. Ani, ka the snatch. Are ko kimuha na bandanak. Ngoy mind no gini Yesu. Akia, nda pa ibaran. Mayo nga nda pa ya busin ako nga nda yayo. Ngoy nang ito ko. Nda yayo do rapture, nda bitemba wo wi matenu ko wo wi manemaw. Are kaya na kinakon na yato ayuta yat katangan bu, the Feast of Trumpets. Mapunsa kita katanong at kita teka, anak ko mantika ari sa duwa na kinaki, kita buta kinakari norong kinakin diyon na bangay sinakaraw na sa kiyo norong. Bandayan norong naman kakongora. Naging kakabunay inanon the internet, the social media. Mga ira sinakaraw na ro at sa sisilagi. Ora pa nam sisilag. Karawan na mo ngay nakarawan na ba no sinagi ka giruyak. Buniya ay mayra. O sinakatawran na ko na imayran. Sinakabasari ka ron maging dabong ngayon. Nung maging natuwara po nga yari na ron dabong ari po ni Yesu Kristo ay arawel sa kameo. Ay daw ba, yagi ko na nakarigin ako yan. Ito ba sinuri ang tinirig uwot ang ating bimawo. Yay na ba, tayan ka tawtaw. Imeran dito ba na ko ba na? Yaro ko na ba tinong ay kana ko na ba detay na. Pangwa, yay ito ko na kaya tao ba, inang do ko Yesu uwot ang ating bimawo. Asa ko ang dataning ngayon, uwat ang ating mauuan eh. Kay Monterrey, ang BBA. Ay, agiro kong tukos, Yesu. Nigara ko na batabong. Ay, mga tayo na pa yung matamin, tatay kayo. Mga sinakaraw na nora, ay kayo buntayan, tayo kan kataw-taw na nun. Tinong ay yarong matay, lang kan kakongorage. Ay, sinakasugi pa punti aswa. Ay, tayo pa ka ba na. Kanda pa rin kakapaya, kura pa rin kita sa sinag, ganoan na tatay kayo. Tiyam, yakan ako, nigiran tatay na kayo. Darap. Kora pa tarataki ang hiroi. Ay wala de sisiragi. Ita ko ba era una nom roi de siragi de kakan de siragi de ita ko ba pun kaya ka roi de siragi ke pun na kaya tati tayari. Ay sinabu siyari kan bikin biu pa ngani dari kuna ito koran de dayo akan wa de dayay. Te korang lagi kuna mi kan pikir biu na koran dayo ay mina sana ko na ba ge saro ko na ba ni pun kan wan doi dai kayo kampe sina ba kan pikir biu
Raba haleluya ni buat Yesua nakitoki. Kan raba kain bigay bau ni kunami harang tamero harang sikiroi. Sina timetua ni buat Yesua ino bang ni meura. Sina ni buat yan tayo na musi nga yawa kiariki. Kambe sindaba wara tadi wa malu de tadi kayo saro kon jawa are sinang din na koya ino kanuan de tadi kayo te porau ino de terra de tante te kongora te takatupinan tadi ki. Tetapare komena yai, tetapare kometa komeyai, kongora meyai. Sina kata po jawa wari sina tataro, manya sinang din na koa kanuan de tadi kayo. Sabo peragi tataro. Sini boy ko sikai tau ko tamera jasu. Jawa yo. Sibusi ko tamera jawa ay boko nakatauroy na nor. Kuna kararoy na magurito wari po kare na kuna nikakiriwe aron ng oraya kinan namtek. Iroran tayo. Kung nakakaparaya na po rin. Ako nakakapayay na namtek kasi nang orayakin. Subusi ko ibukin tawari na tiyakin namtek. Kati meto ato kora-kora na koy na. Timerurung at tininu Aron ang tami meroy rin. Penatakarwa yam tiyaka. Naku na memkanta ni. Kaya di na jaswan tami meroy rin. May muan na yun karukwatukin. Pai kaya na taro ni kani ko sa kingi siguro roy. Mani ko roy na si may Yesu Kristo. Ada pun yang ayah rawi awar sa kamay. Kawara ni kani ko. Amen. Mauri nanon tatay kayo kain tapito. Mauri kain pandaya pa ni kabanan tatay kayo. Panahon ka Mauri na ko kami na kamungura yon radio inanon tatay kayo kami na kami mata ko yon Facebook o yon YouTube inanon tatay kayo. Konoria ay po siya wari kaya tatay kayo. Ang kay sir kon tatay yan takatapuin na tatay sa muanando ko ni Kapenindroy. Ararong ano? Yarang ndo ko kongora na rin. Na yaron tepuk ya kanang konoria baka nano pa. Dori may mo na danger introduction kain karo ko yaro ko inuka kana nano kon banana. Enang ndo ko kapin na. Enang ndo ko kongora na. Ngayon tatay kayo enang mon nando ko kongora na. Ni mo man tatay kayo. Saro kong kain dara makoro at buina. Inanon teporau. Inanon tetek. Tira ka no anda tatay na ro. Tira na wo sa tingabong. Sa tapeng kay ni bakatiki kaya. Kaya yata botan na matangkay. Inanon ta kawapi matawan ng sensure. Raw. Inan mga iyay. Takawapin mahuwan sensure. Ani.
Tepaya na riyan kakipay na nora, hindi po ngayon. Sinakita ko ba ito sa pundang ini may ngaroin diyan na ba yun? No! Paipukin na ba diyan na ba yun? Etapin ni kikiri kakiro rin na. Enang tapin, ipapakari kakiri. Papukin tira. Kura-kura ito buwaka kan diyan na ba yun? Yori, masinangin orang kan arasun maroro amaraketon. Ora kini kaya kay Yeshua. Ayo, tinongorong wato. Inakunan kakipian ng mon kakamaku kumenak. Baka na ba kunim inanon nung makinan tapay sa santa tagin na matuwar at kabani ay tuwar po nga yabato na po ni Yesu Kristo ko po nakikunan na raman tapay tuwan. Dagan na kaya kay Yeshua po sakit Yesu maruro ato ay nakakukuri. Kito ay nakaunga. Napunta maruro ay nakahuwi kaya timago matinakon na no iriyo matay kapas. Yes, yan karawan ka para.